airplane mode natin siya ng 5 seconds. So, click lang natin itong airplane mode dito. Click natin yan. Then, wait natin yung 5 seconds. So, bilang tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Then, yan, airplane mode na natin. At automatic, 100% activated na yung APN sa ating device. Ngayon, para malaman natin kung gaano kalakas at kabilis, pumunta tayo sa speed test. Click lang natin itong go. Then, wait natin yung result. Dito natin makikita kung gaano kalakas at stable itong ating ginawang APN. Kung makita nyo guys yung ping niya, 24x. So yan guys, bago tayo magsimula sa mga bagong pasok sa aking channel, ako nga po pala si MindTechPH, gumagawa ako ng content regarding sa APN, pampabilis at pampalakas ng internet connection, at nag-update din ako tungkol sa mga tricks and tips. So gusto niyo yung content ko, don't forget to click subscribe button sa baba ng video na to, at click mo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Magsimula na tayo. Ngayon guys, may tuturo ako sa inyong bagong APN na naman. So para to guys sa mga nag-try ng APN kahapon na hindi gumana sa inyo. Take note guys ha, basta hindi gumana, ibig sabihin lang hindi compatible yung APN. At pwede nyo na kagad i-delete at antayin nyo yung bagong APN natin. Basta man na compatible yung APN, yun na yung gamitin nyo para makaranas kayo ng high speed, stable at hindi maglalag pagdating sa mga online games, sa pag-browse ng mga social media apps, sa pag-play ng mga video sa YouTube at iba pa. Make sure lang guys sa panoorin yung video hanggang matapos para malaman nyo kung paano gawin at paano set up yung bagong APN natin ngayon. Sa mga nagsasabi guys na yung APN natin is hindi daw legit, nakadepende kasi yun guys sa inyong location. Once hindi compatible sa inyong location, hindi talaga yun gagana. Once may nakuha kayong APN na compatible sa inyong location, yun na yung gamitin nyo. So ibig sabihin guys, hindi nyo na i-delete yun at yun na yung gamitin nyo. Once na humina yun, palitan nyo ng bago. Magsimula na tayo. Una natin gagawin, pumunta tayo sa settings ng ating cellphone. Click lang natin itong settings. Once maklik na natin guys yung settings, hanapin natin yung SIM card and mobile network. Sa ibang device, nakalagay dual SIM or mobile data. Sa iba naman, dual SIM or mobile network. Sa iba, mobile networks lang. Pare-pares lang yan guys. Kung ano yung makikita nyo, same lang yan. Tap lang natin. Once matap na yan, mapupunta kayo sa number ng phone nyo. Mamimili kayo ng number na gusto nyo gamitin. Take note guys ha, compatible to sa lahat ng uri ng SIM cards. Kapasmart, Talk and Text, Globe, TM, Sun Cellular, Gomo SIM, Dito SIM at kahit anong SIM card compatible. Pipiliin ko tong SIM 1, tap lang natin. Once mapili nyo na yung number na gusto nyo gamitin, i-scroll down nyo siya. Sa pinakababa guys, hanapin nyo yung word na Access Point Names. Sa ibang device nakalagay APN. Kung ano yung makita nyo, Access Point Names or APN, same lang yan, tap lang natin. Once matap mo na yan, dito tayo mapupunta. Sa bandang taas sa kanan, may plus sign dyan. So ito yon. Sa iba naman nakalagay add or add button. Kung ano yung makita nyo, plus sign or add button, same lang yan, tap lang natin. Ngayon guys, mag-fill out tayo dito ng bagong APN. Magsimula tayo mag-fill out sa name. Click lang natin tong name. Then ilagay natin dito Web Pro 4G / 5G. Yan guys yung ilalagay natin sa name, Web Pro 4G/5G. Kung gusto nyo palitan yung name, walang problema. Pero ito talaga yung name ng ating APN. Click lang natin tong OK. Sunod, pumunta tayo sa APN. Click lang natin tong APN. Dito guys, ilalagay natin web.pro.be. Yan guys yung ilalagay natin sa APN, web.pro.be. Make sure lang guys sa tama yung pagkakalagay nyo ng APN para gumana talaga sa ating device. Pag okay na, click lang natin tong OK. Sunod guys, pumunta tayo sa server. Click lang natin tong server. Dito guys, ilalagay natin www.google.com. Yan guys yung ilalagay natin sa server, www.google.com. Click OK. Sunod guys, pumunta tayo sa authentication type. Click lang natin itong authentication type. Then yung pipiliin natin dito is PAP or CHAP. Yung pinakababa, PAP or CHAP, yan yung pipiliin natin. Tap lang natin yan. Sunod, pumunta tayo sa APN type. Click lang natin itong APN type. Dito guys, ilalagay natin default. Yan guys, yung ilalagay natin sa APN type. Default. Click OK. Sunod, pumunta tayo sa APN protocol. Click lang natin itong APN protocol.
Dito guys, yung pipiliin natin is IPB4/IPB6. Sa pinakababa, yan yung pipiliin natin. Tap lang natin yan. Sunod, pumunta tayo sa APN Roaming Protocol. Click lang natin itong APN Roaming Protocol. Dito naman guys, yung pipiliin natin is IPB4 lang. Yung pinakaunahan, IPB4, yan yung pipiliin natin. Tap lang natin yan. Then last but not the least, pumunta tayo sa bearer. Click lang natin itong bearer. Dito guys, dapat yung may check lang dito is unspecified para compatible siya sa lahat ng uri ng device. Kasi once pinili mo yung LTE, tapos yung phone mo is 3G lang or 5G siya, automatic hindi gagana yung APN. Kaya mas maganda na naka-specified para pang kalahatan. Pag okay na, tap lang natin itong OK sa baba. Double check nyo guys kung tama yung pagkakalagay ng name, APN, server, authentication type, APN type, and so on and so forth. Para 100% gagana talaga yung APN sa ating device. Pag okay na, isave na natin siya. So para masave itong ginawa nating APN, kailangan natin pindutan yung save button sa bandang taas sa kanan. So dito yun makikita na save button. Pero sa akin, kailangan ko muna pindutan yung tatlong tuldok para lumabas yung word na save. So click lang natin itong save. Automatic na save na natin yung ginawa nating APN na WebPro 4G/5G. Ngayon guys, para ma-activate yan, kailangan natin pindutin itong bilog sa katabi. Once pinindot mo yan, automatic, mawawala yung mobile data sa taas at lalabas ulit. Kasi nga, magpapalit ng bagong APN. So, itry na natin i-activate. Tap lang natin itong bilog. Automatic, pag tinap mo yan, mawawala yung mobile data at lalabas ulit. Kasi nga, bago na yung APN at magre-refresh yung signal. Ngayon guys, para makasigurado tayo na 100% talagang gagana itong ating APN sa ating device, airplane mode natin siya ng 5 seconds. So, click lang natin itong airplane mode dito. Click natin yan. Then wait natin yung 5 seconds. So bilang tayo, 1, 2, 3, 4, 5. Then yan, airplane mode na natin. At automatic, 100% activated na yung APN sa ating device. Ngayon, para malaman natin kung gaano kalakas at kabilis, pumunta tayo sa speed test. Guys, kung wala pa kay speed test, mag-download lang kayo sa Play Store. Click lang natin itong speed test. Then wait natin mag-open. So antay lang natin. Click lang natin itong go. Then wait natin yung result. Dito natin makikita kung gaano kalakas at ka-stable itong ating ginawang APN. Kung makita nyo guys, yung ping niya 24 ms lang, jitter niya guys 4 ms. So ibig sabihin, pag mababa yung ping, mababa yung jitter, stable na stable talaga yung binibigay na internet connection nitong ating bagong APN. Kung makita nyo guys, yung download na Mbps is pumapalo ng 37.2 mbps. So kahit naka-mobile data lang tayo, kaya niya pumalo ng 37.2 mbps. Yung result ng final upload Mbps is pumapalo ng 5.65 upload Mbps. So overall talagang mabilis, malakas at stable. Guys, disclaimer, hindi porket ganito yung speed test ko is ganun din sa inyo. Pwedeng mas malakas pa sa inyo, pwede rin mas mabagal. So nakadepende pa rin yan kung compatible yung APN sa inyong location. Once na compatible yung APN, mas maganda kasi makakaranas talaga kayo ng high speed at stable na internet using mobile data. Pero kung hindi naman compatible, walang problema kasi lagi naman tayo gumagawa ng bagong APN. I-try nyo na lang at hanapin nyo yung APN na compatible sa inyong location. So again guys, uulitin ko, sa mga hindi compatible yung APN na tinuturo ko, i-delete nyo kagad. At hanapin nyo yung APN na compatible sa inyong location. So sana guys, nakatulong tong vlog ko ngayon. Once again naman, Tech PH, thank you and God bless all.